Makikita nyo yung basura sa floater. Ang dami na, oh. Halos apaw na hanggang doon na sa ilalim nitong tulay yung basura. Hindi pa binalikan ng mga Estero Ranger para isako. So sa dami nyan, ha, mapapansin po ninyo, sa dami nyan. So hindi natin malaman kung isang beses sa loob ng isang buwan lang isinasako ng mga Estero Ranger yung basura. So titingnan natin kung matsimpuhan natin na magsasako yung mga Estero Ranger ng basura na nasahod po nitong floater na inilagay ng Environmental Management Bureau dito po sa Tulyahan River. Boundary po ito ng Nagkaisang Nayon at San Bartolome, San Novaliches, lungsod po ng Quezon. So abangan mamaya.